Isa pa lang, may gagong driver. Alam ng tag-ulan. Bagyo, Brad, kawawa yung mga bahay. Walang pasok sa Santa Rosa. Tama lang kasi may bagyo eh. Hindi ko sure. Kumusta yung the planes are built for this type of weather. They can survive typhoon. After 2 years, ginawa. First is the August. Next one. September. April.
ka nagdadala. Kung meron. May Alplas. Ayun. Anong meron? Oh, ba? Coco Martin. Bagyong Enteng at Habagat.
lang. Tuwang-tuwa kami sa operasyon na ito sapagkat